Dapat lang na walang pasok kasi ano, grabe oh, tingnan mo oh. Liliparin ka na sa hangin. Lakas na nga. Grabe oh. Grabe, lalang. Snowstorm na ito sa amin guys. Snowstorm, kaya malakas ang hangin. Ang hangin ang taka. Sikap manot naman kasi ano. Gusto mo mapasok. Yeah, gusto ko i-vlog tong snowstorm na tayo. Grabe oh. Ano kawawa yung mga may ano. Yung mga cart. Ano mo si ano ate? Wala sa ate. Kawawa oh. Ang lakas ng